Paano nga ba i-link ang BPI dito sa GCash? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash mobile app kung saan pwede tayong mag-link ng mga bank accounts. Ibig sabihin, pwede tayong mag-transfer from that bank account papunta sa GCash. Pumunta na ako sa profile, meron ditong My Link Accounts. And ang pwede lang nating i-link dito ay yung BPI, Union Bank, yung Payoneer PayPal, maging yung Amex Virtual Pay kung meron man tayo niyan, at yung GCash card na din kung nag-avail tayo ng Visa card ng GCash. Meron nga pala kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol sa GCash Visa card kung paano mag-order at paano na rin mag-link nito. Ito yung halimbawa ng GCash Visa card ko. Now, ang i-link natin ay yung BPI. So, tap natin yung BPI. Ang unang dapat gawin ay mag-login gamit yung username at password mo sa BPI. So, mag-login lang ako dito. Click ko yung login. Ngayon, hintayin naman yung code na ma-receive sa phone number mo. Itong phone number na to yung nakalink sa BPI account mo. At ito yung na-receive ko, galing siya sa BPI-OTP. Remember nga pala kapag OTP, wag na ibibigay to sa ibang tao. Kahit sabihin pa nila na taga-BPI sila or taga-gobyerno pa sila, wala dapat manghihingi ng PIN code mo. Kapag gano'n, it means na possible ini-scam na kayo. Na-enter ko na yung PIN, tap ko yung submit, and successful na. And itatesta natin yung paggamit ng linked accounts. So, balik ulit tayo sa linked accounts. Tap ko yung BPI. Ang option na lang dito ay unlink. So, pwede naman natin i-unlink anytime and i-link na lang ulit kung gusto man natin. This time, try na natin mag-cash in. Tap ko yung cash in sa balance ko. Click ko yung local banks and then BPI. This time, try natin mag-transfer worth 100 pesos. And meron nga pala dito sa taas, sinasabi na may 5 pesos na charge for this transaction. Tap ko yung next. And then, itap na natin itong confirm. Tap ko yung send code. At hintayin ulit yung OTP na magagaling sa text na ipapadala nila. So, kung mapapansin nyo, yung OTP parang yun yung magiging approval ng transaction na ginagawa natin. Either mag-withdraw ka, magka-cash in, or magka-transfer. Ito na ulit yung OTP. Click ko yung submit. And being processed na siya. May ma-receive daw tayong notification. Pero pag ganyan, i-check nyo na lang yung balance nyo kung nadagdagan. Sa transactions din, makikita nyo naman dito kung ano yung mga nangyari sa GCash wallet mo. Kung may pumasok ba or may lumabas. So, katulad nito, cash in via bank worth 100 pesos. Successful, nakapag-link tayo at nakapag-cash in din gamit yung BPI. At alam mo rin ba na kung gusto mo naman yung libre na pag-cash in from BPI to GCash, meron naman through GSave kung saan pwede kang mag-open ng BPI savings account. I-share ko lang dito very quick, katulad nito, BPI. At libre yung pag-cash in ko dito. May laman kasi yung BPI My Save Up ko. So, kung mag-withdraw ako dito, ito yung BPI savings account na nasa loob ng GCash. So, kukunin ko or i-withdraw ko from BPI at ilalagay ko siya sa GCash. Halimbawa, 200 pesos. Tap ko yung next. Ang mangyari, BPI to GCash. Confirm ko lang. At dito, wala siyang charge. Nakapag-cash in din ako ng libre. At pareho lang din yung proseso. Gagamitin yung OTP para ma-approve itong pag-transfer na ginagawa natin. Ito naman yung isa pang OTP. Enter ko lang siya dito. Click ko yung confirm. At withdrawal completed. Ibig sabihin, yung withdraw ko sa BPI, nalagay na siya sa GCash. So, close ko lang to. At andito na nga siya. Sa transactions ko, may pumasok na 200. Wala ko naging charges kapag dinaan ko sa GSave. May na-receive din akong text about this transaction. And that's it. Yun yung pag-link ng BPI sa GCash account ninyo. Madali lang din siyang gawin. Hindi naman tayo nagkaroon ng kahit na anong issue. Pero kung interesado kayo mag-open ng BPI My Save Up account dito sa GCash, pwede din. Bank account to at regulated ng BSP at insured pa yung pera natin by PDIC. Kung interesado kayo, pwede nyo nang i-check yung page or channel namin or yung link ay nasa description sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!